Magandang gabi po sa inyo, sir. Magandang gabi din sa iyo, brother. Anong atin? Anong concern? Salamat sa iyong pagpasok. Anong concern po? Gusto kong makipagdebate sa iyo, bro Eugene. Walang problema. Kung debate na po, okay tayo dyan. Sige, anong gusto mo? Apostolic succession yung topic natin ngayon, ha? Yung pagka, yung may connection galing po sa apostolos at ni Kristo hanggang ngayon, hindi napuputol, ano? So, by the way, magandang gabi kay Brother Peng, si Rodo. Magandang gabi po sa iyo, Brad. So, ano atin, sir? Sige, bro. Ikalay stand sa imo ang kuan, bro. Ako'y supak. Apostolic succession. Marunong ka ba mag-Tagalog, sir? Kasi Tagalog section ako ngayon paggabi, sir. Sige, bro. Tagalog tayo, bro. Walang problema. So, pastor ka, diba? So, alam mo kung paano mag-Tagalog. Siyempre, pastor eh. Marunong nga mag-English itong ibang pastor natin. So, ang stand ko po ay ganito. Salamat sa pag-uunlak mo. Ang Roman Catholic Church, meron kaming apostolic succession, hindi napuputol. Una, si Jesus Cristo nagtayo talaga ng ating ng simbahan, St. Matthew chapter 18 at chapter 16 verse 18. At yung simbahan na yan ay pinangaral ng mga apostolos dahil sabi po ni Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 19 at saka St. Mark chapter 16 verse 15 na ipangaral ang magandang balita sa buong mundo. Hindi man umabot ang ating mga apostolos dito sa Pinas upang mangaral sila dito sa Pinas, but pinangaral sa Antioquia hanggang sa Roma. Yung nakarating sa Roma, Roma to Espanya to Pilipinas. Hindi yung nagsisimula lamang sa Amerika at napunta sa Pilipinas. Hindi yung nagsimula lamang sa Pilipinas at napunta naman sa Jerusalem. So, kaya nga, kung we have to trace back the history of the Catholic Church, makatrace kami balik sa mga apostolos, pabalik sa mga apostolos. At kaya nga, hanggang ngayon, wala tayong putol. Walang putol na succession sa mga apostolos. Kaya meron tayong tinatawag ditong chronological list of proof. Hindi ko nalang babanggitin yung mga references kung saan ko binasa yan dahil alam ko naman magtanong ka, doon na lang sa tanungan portion. Yan yung stand ko. Madali lang, ano? Madali lang. Sige, magtanong ka na. Okay. Unang tanong ko sa iyo, brother Gapo. Unang sagot. Apostolic succession. So, ang tanong ko, may apostol ba kayo? Yes or no? May? Sinabi mo, may apostolic succession kayo. Ang tanong ko ito, may apostol ba kayo? Yes or no? Meron kaming apostol. Yung 12 apostol, amin yan. Mga una santo na simbahang Katolika. Sige, next question. Okay. Magbigay ka ng isang apostol na Katoliko. Magbigay ka. Mayroon bang talata? Yes or no? Yan nga 12 po. Hindi yang isa. Yung silang, di ba, namatay si Judas. Ang pumalit kay Judas si St. Matias. So yung 12 apostol na yan, ayan yung mga Katoliko, yung mga unang membro ng simbahang tatag ng ating Panginoon si Kristo, which is the Catholic Church. Straight to the point. Live. Sige. Okay. Sinabi mo apostolic yung mga apostol, Katoliko yung mga apostol. Ito tanong ko. Saan mababasa na may Katoliko na apostolic? Apostol, saan sa Biblia na may mababasa na siya ay Katolikong apostol? Ayan basahin ko yung dalawa mismo. Una ay itong St. James. Ang nakalagay dito sa Biblia yung pinakalumang translation ng Biblia Katoliko. Ang nakalagay dito, ayan The Catholic Epistle of St. John. Meron pa isa dito, The Catholic Epistle of St. John, the Apostle. Nakita niyo, mga Katolikong letters, mga Katolikong sulat. Bakit? Kasi Katoliko yung mga apostoles. Wala na bang mahirap na tanong? Straight to the point. Live.
Okay, next question bro. Ito si Pedro bro. Ito ba Pope o Apostol? Apostol, at sa kanyang pagiging apostol, siya ang papa sa simbahan at tatag ng ating Panginoon Kristo. Yung pinaka-leader talaga, Prince of the Apostle. Kaya nga sa lahat ng mga apostoles, in the third apostle, siya lang ang binigyan ng susi sa karaan ng langit. Open and close parenthesis, ang susi, ibig sabihin, authorization. Kaya nga, sa loob ng simbahang katolika, meron kami tinatawag na authorization, yung mga magisterium, yung ang Santo Papa ang nagdesisyon. Sige. Okay, next question. Sinabi Next mong tanong. apostol sinabi mong apostol at pope si Pedro. Tanong ko sa iyo, bro. Wala ba siyang asawa, bro? Wala ba siyang asawa? Yes or no? Good. Nung pinili niyo, may anak pa nga si Juan. May anak pang babae si San Pedro. Doon ko lang sasabihin sa iyo, Yung pinili kasi si San Pedro ni Cristo, normal, may asawa. Kahit hindi natin nababasa, kahit hindi natin mababasa sa Biblia kung sino asawa ni San Pedro, pagka meron siyang manugang, ay may asawa siya, di ba? O manugang ba tawag yung ugangan? O pagka may manugang siya o ugangan, normal, may asawa siya. Pero hindi natin masisisi si Cristo na kung pumili siya na may asawa na. At hindi ka rin makakita ng anumang verse sa Biblia na si San Pedro po ay binalikan ng kanyang asawa at daladala niya ang kanyang pamilya. Wala na, di ba? Ayan, next question. Tanggapin mo ba ngayon, bro, na si Pedro at si Nauutal ka magtanong. Nagtanong ka na nga, nauutal ka ba? Okay, next question, bro. Yung mga pope nyo ba, bro, walang asawa o meron? Walang asawa yan. Dahil si Kristo ang sinusunod. Kaya nga, when we talk about priesthood, that is vow of celibacy. Na ikaw po hindi pwedeng magiging mag-asawa dahil yung buhay mo ay binigay mo sa karyaan ng langit. Yan yung sinabi ni Kristo sa Biblia. Si San Pedro din, may asawa pero iniwan. May nakita ka ba si San Pedro nung umakyat si Kristo sa langit? Ay, dala-dala pa rin ang kanyang pamilya. Wala na, di ba? So, magtanong kayo, yung inline sa kwan lang, yung inline sa, sa apostolic succession. Wag yung, may asawa ba si San Pedro? Ano na yan? Okay, next question, bro. Sundan kita, bro. Sinabi mo, iniwan yung asawa ni Pedro. Saan talata na mababasa iniwan ni Pedro, litra po litra? Walang mababasa, boy. Letra po litra, wala. Pero bakit? Alam nyo, bakit natin na masasabi? Kasi ang sabi kasi ni Kristo, kung gusto mong sumunod sa akin, iwan mo lahat. O yan, di ba? Iwan mo lahat, pati pamilya mo. Wag na lang natin pag-usapan kung ano yung karakter ni San Pedro, may asawa ba't wala. Hindi na natin yan issue. Ang issue natin dito is all about the apostolic succession of the church. So we have to trace back it. Kung wala ka nang may tanong, magbigay ka ng tawag nito, presentation, at ako na magtanong sa'yo. Sige. Gusto mo, ako na lang magtanong sa'yo o mag-present ka? Sige, ako na magtayo, bro. Mag-stand muna ako, bro. Sige. Magkuhan ka. Sabihin mo, yung born again, may apostolic succession kayo yung tunay. Diba? Wag mo na lang gibain yung kuhan ko, yung stand ko na, wala kayong apostolic succession. Sa mga tanong mo, di related sa ating topic Patungkol po ito sa buhay ni San Pedro yung tanong mo. Bakit San Pedro may asawa ba? San Pedro may anak ba? San Pedro iniwan ba yung asawa niya? Wala na yan. We do not talk here about the life of St. Peter and his family or kung mayroon ba siya asawa. We have to talk here the apostolic succession of the Roman Catholic Church. Sige, magkuhan ka sa debate. Serial lang to, bro. Hindi to formal debate. Wala lang to moderator. Serial lang to. So, isa mo yung simbahan mo na kayo. Mayroon ba kayong apostolic succession? Yan ganun. Para alam ko rin. Sige, bro. So, magandang gabi sa ating lahat, mga kapatid. So, ito, titindigan ko ngayon na kami talaga ang totoong mga apostolic succession, mga kapatid. Kasi hindi mo masasabing apostolic tapos walang asawa. Hindi mo masasabing apostol o pope si Pedro
kasi mayroong asawa. Oh, babasahin ko ha. Mayroong asawa si Pedro. Dito sa Marcos Bro, 1, magandang gabi 30, bro. mga May kapatid. bisita tayo sa dalala. I-greet natin ito. Magandang gabi bro. Ay, magandang gabi po, John. Lusog din sa ating ng Sige Kumusta pa. po? Tatapusin muna natin ito sa si Butlay sa iyong stand. Sige bro, go ahead, go ahead. Okay, bro. Talagang hindi kayo ang may apostolic succession mga kapatid kasi hindi mo masasabing Pope si Pedro. Oh, kasi may asawa siya eh. Ayan, litra por litra kung gusto mo. Oh, dito, mababasa natin Marcos 1, talatang 30. Nakahiga noon ang benang babae ni Simon dahil nilagnat, sinabi agad nila ito kay Jesus. Oh, benang. No, Marcos So, 1:30 no? Marcos 1:30. Ah, Sige. nakapa, ah, nakapat, tibay talagang talata nito mga kapatid, na litra por litra yun, na may asawa, na mayroong asawa, si Pedro, sa ibang translation mga kapatid, kasi hindi ito masyadong maintindihan sa Tagalog. Pero alam ni Gapo na ang binang ay isang asawa. So, tinatanggap niya kanina mga kapatid. So, talagang hindi ito Pope si Pedro kasi may asawa siya. Isang at iba yung mga apostol at Pope mga kapatid. Yung Pope gawa-gawa lang yan ng mga Katolikong fake mga kapatid. Kasi dito sa Biblia mga kapatid, no, sa unang Pedro 1:1, basahin natin mga kapatid. Mula kay Pedro na apostol ni Jesucristo, apostol siya. Mahal kong mga pinili nga ng Diyos na nangalat at nanirahan bilang dayuhan sa Pontus, Galacia. Dito mga kapatid, nabasa natin mula kay Pedro na apostol ni Jesucristo. Ngayon mga kapatid, challenge ko ni Eugene Gapo ngayon, kung may babasa siya mula kay Pedro na Pope ni Jesucristo, panalo na siya sa Biblia ng KJV. Dito nababasa natin mga kapatid, mula kay Pedro na apostol ni Jesucristo, mula kay Pedro na apostol ni Jesucristo. Napakatibay mga kapatid, no? Na apostol lang si Pedro. Claim nila na Pope daw si Pedro. Bakit mayroong asawa ba si Pope Francis? Wala ngang jowa. Kalukuhan mga aral ng mga RCC. Ito pa, 2 Pedro 1:1. Ito pa. Mula kay Simon Pedro na lingkod at apostol ni Jesucristo. Si Pedro apostol, litra por litra mula kay Simon Pedro na lingkod at apostol ni Jesucristo. Saan dito ang Pope? Di ba wala? Kalukuhan talaga ang aral ni Eugene Gapo. Kaya mga kapatid, gumising na kayo sa katotohanan mga kapatid. Kasi ang totoong Pangulo, or sa Tagalog, ano ba yan sa Tagalog? Sa Bisaya, Pangulo mga kapatid. Ito ang totoong Pangulo mga kapatid, or ano bang Tagalog sa Pangulo yan. Pangulo sa Tagalog rin yan. Pangulo, okay. Ang totoong Pangulo mga kapatid, mayroong asawa. Paano ang mga Pope? Di yan Pangulo mga kapatid kasi walang asawa. Babasahin ko yung mga Pangulo, nagtotoo na mag-asawa. Ito, babasa ako ng teksto. Unang Tito 1, versikulo 6. Ito ang sabi ni Tito. Ito ang sabi ni Pablo kay Tito. Basahin ko. Tito 1:6. Babasa ako. Piliin mo ang may magandang reputasyon. Isa lang ang asawa, ang mga anak ay mananampalataya at hindi napaparatangang maggulo o matigas ang ulo. Sa Bisaya ni mga kaigsuunan, hinahanglan dili masaway. Hinahanglan usaray asawa. Sino bang nagturo na isa lang asawa? Si Pedro mga kapatid, si Pablo nagturo, isang apostol. Litra por litra mga kapatid, na ang mga apostol ay nagtuturo Butlay. Sir. Sandali sir Pagtapos ka na sir, sabihin mo lang para ma-aware kami. Sige sir. Sige, salamat.
Kaya mga kapatid, ang mga aral ng mga Katoliko ay talagang palpak. Kasi ang mga aral ng Apostolis, ito ang apostolic succession mga kapatid. Kami yon. Kasi nagtuturo kami na pwedeng mag-asawa yung mga pastor. Eh bakit ang mga Katoliko, nagtuturo ba sila? Hindi. May bersikulo pa nga mga kapatid na demonyo ang aral ng mga Katoliko. Ito, babasa tayo ng teksto mga kapatid. Oh, ito basahin natin ha. Timoteo. Unang Timoteo 4. 4 talatang unang Timoteo 1:4 bersikulo 1. Ito, malinaw ang sinasabi ng banal na espiritu na sa huling araw tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mapanlinlang na mga espiritu at itinuro ng mga demonyo. Ng mga demonyo, litra po litra. Sa Diyos, ang mag-aaral na ito'y itinuro ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Sa 3, ipinagbawal nila ang pag-asawa. Ipinagbabawal nila ang pag-asawa. Anong turo to? Demonyong aral. Okay, demonyong aral pala ang mga pare, mga kaibigan. Demonyong aral kasi tinuruan nilang sarili nila na hindi mag-asawa. Naku, demonyo palang aral nito mga kaibigan. Ang Pangulo ni Eugene Gapo. Ito, malinaw ang sinasabi ng banal na espiritu na sa mga huling araw tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mga mapanlinlang ng mga espiritu at itinuro ng mga demonyo. Ang turo pala ng Katolikong mga kaibigan o mga pari nila ay demonyo na hindi daw sila mag-asawa sa kanila mismo sa kanilang serbisyo sa kanilang iglesia. Napakalokohan talaga ang aral ng mga RCC mga kaibigan. Nagtuturo sila ng demonyong aral. Sinabi nila sa 3, ipinagbabawal nila ang pag-asawa at ilang uri ng pagkain. Ipinagbabawal nila ang pag-aasawa o litra por litra. Makita yun natin mga kaigsuonan. So, anila ako naman na ang aral ng mga Katoliko, ang aral ng mga pare, nga gibagno sa tae, ay aral ng demonyo. So, diyan natatapos ang aking stand mga kapatid, litra por litra, na hindi sila pwedeng mag-asawa. Bro Jen, ikaw na mga tanang. Sandali lang bro ha. Pagkatapos ng tanong ko bro, ikaw na muna magtanong kay Butlay. Sige ha. Eto Butlay, totoo ba itong narinig ko na mayroon kayong apostolic succession? Yes or no? Yes, bro. Good. Yes. Ngayon, trace back tayo ha. Trace up tayo. Pabalik sa apostoles. Anong taon kayo dumating dito sa Pinas? Ako bro? Ako or... Oo, di ba kayo? Yung born again. Na inaniban ng relihiyon ngayon, anong taon yan dumating dito sa Pinas? Ako bro, 2000 kuan ba ko bro? Dumating ko bago bang ko na born again bro. Yung samahan mo, hindi ikaw yung mismo, yung samahan mo ba, yung organization mo na yung sibahan mo na tinatawag na Born Again Christian Church. Kailan dumating dito sa Pinas yan? Anong taon? Noong ipinangaral ni Pablo bro, walang pizza doon bro. Kaya hindi ako pwede maglagay ng pizza kasi si Pablo. Nung ipinangaral ni San Pablo? Imposible, Brad, imposible yan. Si San Pablo nangaral. Nakarating ba siya dito sa Pinas? Hindi bro, hindi nakarating yung so anong taon kayo? Anong taon kayo dumating dito sa Pinas? Kasi ang Katoliko galing Espanya dumating dito 1521 sa pamamagitan ni Father Pedro Valderramas, ang misyonaryong pare. Kayo, anong taon kayo dumating dito sa Pinas, yung Born Again Christian Organization? Wala nga pizza bro. Paano ko sasagot na walang pizza? Kulurong kayo. Sige. Sino bang tao? Ganito na lang, di ko na lang pipilito yung pizza. Sinong tao na nagdala ng organisasyon nyo dito sa Pinas para pangaralan kayo na ganito yung pananampalatayang born again? Wala kaming tao
wala kaming taong may turo bro kasi ang mga apostolis Di mo alam. ay nagturo sa amin mga ano bro. Wala apostolis nagtuturo sa inyo. So, kailan umabot sa Pinas ang apostolis para turuan kayo? Hindi ko alam kasi ito sagot. Hindi ko alam kasi walang Pagkatapos, hindi mo alam ang pizza at hindi mo rin alam kung sinong tao nangaral sa'yo at sasabihin mo mayroon kayong apostolic succession. Alam Ano ko. klase ito? Yes bro. Straight to the point. Ha? Next question. Next question. Bro, Ang mga apostolos nangaral ng Ebanghelyo, tama yon. St. Mateo 28:19, St. Mark chapter 16, verse 15. Ngayon, Yeah. saan umabot ang mga apostolos nang sila po'y nangaral? Sinabi doon sa Tito 1 bro, sa Galacia, Cappadocia, yun lang sinabi. Hindi ko pwedeng sige. utungan, no. Yan lang. So, paano nagkaroon ang Pilipinas ng organisasyong Baptist Church? Paano nagkaroon? Mayroon ba tao na nangaral sa inyo o na nagsasabing Baptist Church? Dito kayo, pabinyag kayo, si Pastor, yung una natin kwan. Sino? Paano ito? Anong kwan? Wala nga taong nakalagay bro o walang pangalan bro kasi sa Mateo 28:19 ang talata na yan gisangyaw o evangelize nila ang pulong sa Ginoo. Walay nakasulat sa Biblia na Nako. na apostolic na nag-preach sa Bro. Philippines. Sige, Walang Bro, wala na bro. bro, ako, Sandali ha. mga tana. Sandali lang. Mga tana. Sandali Ay, bro. bro. Wala kang naibigay na tao. Wala kang alam. Nakakasawa na magtanong sa taong walang alam. Walang alam. So, ipapasa ka muna natin dito sa kasama ko ha. Si Brad Howard. Bro, sa'yo na yung oras. Nakakasawa magtanong sa tao walang alam. Okay, maraming salamat. Bro, Botlay, Pastor. Magandang gabi po dyan. Magandang gabi sa iyo, brother. Sabi mo kasi kanina, si Pedro ay hindi papa. Yes. Totoo yan, bro. Oo ba ba? Totoo yan. Walang pope sa Biblia. Kung mabasa ko, ang binigyan ng susi ng kaharian. Kung mabasa ko, ang binigyan ng susi ay magiging papa. Sa ngayon, sa ngayon ka ba na yung kinadiban mo ngayon ay sa demonyo? Paputol pa ako ng liog, bro. Kung may mabasa ka sa KJV translation, bro. Sige, bro. Latag ka, bro. May KJV ako dito. Sige. May Isaiah 24:23. Ang mabigyan Okay, ng susi ng kaharian ay Okay, Jibe. magiging papa. Ama, papa. Kapo, Oy, mahalaan. Bro. Sige. Basahin ko, bro. Anong verse ang binasa mo bro? Babasahin natin dito. Isaiah 22:23. Ang mabigyan ng susi ay magiging ama. Okay, 22:23 ha. 22:23. Okay, babasahin ko muna, Ang bro. Ha? mabigyan ng susi ay magiging ama. Okay, babasahin ko dito. Kahit anong transition yan, Biblia pa rin yan. Okay, babasahin ko. KGB yung challenge ko sa iyo. Babasahin ko. Butat ka ngayon. Babasahin ko na ang talata. Ito na ang talata. And I will, ano ito, sa Bisaya na lang. Kung igalansang ko siya sama sa usa ka lansang, o sa usa ka dapit nga magagigon sa iyang mahimong usa ka trono sa himaya sa balay sa iyang amahan. Ito ba bro? Ito ang amahan. tanong mo dito bro. Wala na, amahan. Ay, no, ama. Hindi. Napunaw Hindi na. Amahan. Grado. Wala kang utak. Hindi na kaamahan. Magiging amahan. Botataan. Brad, nabasa sa Biblia na ang binigyan ng susi sa kaharian ay maging ama. Ayan o. Amahan. Ay, hindi. Ito, tanong ko. Ikaw na mismo ang nagpatunay. Okay. Next question. Huwag ka nang tumakas. Huwag ka nang tumakas. Tanong ko na sa'yo. Next question. Tanong ko na tayo. Sabay ka tanong.
Sunod Excuse na yan, naman. excuse yan. Bukat na eh. Sige, sige. Bukat na kagad eh. Sige. Tatluhan tayo ng tanong ha, tatluhan. Sige, tatluhan. Oo. Dalawa. Unang butat na pala yun. Unang butat. Dalawa. Okay, dalawa. Pangalawang tanong. Ngayon lang ka. Ayan. Pangalawang tanong. Wag Ito na, wag kasi Ay, basta. bigyan ng talata. Napaka Ang binigyan ng susi ng harian, ang binigyan ng susi, magiging ama. Amahan po, mother, pare. Wala problema. Okay. Kinsay gihatagan og susi sa Mateo 16:18. Okay, tubag ha, tubag. Si Pedro nga apostoles litra Oh, po yeah. litra. Okay, natubag ang pulita na. Ayaw katawa na. Dili po ba? Ayaw Wala pag na, wala. binaga. Wala na. Ayaw pag binaga. Wala na, okay na. Wala. Next question. Butatan na yun. Teka, Wala na, okay na. Ako sabihin mo lang. na, hindi. bro. Atag sa Ito, may tanong ako kay Butlay. Butlay, may tanong ako sa iyo. Kasi sa pagkakaalam ko, ang mga pastor ko no, ay marunong sa Biblia. Paki-explain ito sa tawag nitong unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 5, versikulo 1. Pwede. Sana, makinig ka, sa matatandang namumuno sa inyo, nananawagan ako bilang isa ring matandang pinuno ng iglesia tulad ninyo. Ano yung ibig sabihin na matandang pinuno? Matandang pinuno, hindi mo naintindihan? O ano? Explain. Paki-explain. Ano ang ibig sabihin ng matandang pinuno? Nakakabanda sa'yo. Nako, Sa Bisaya, basahin natin sa Bisaya ha. Basahin natin sa Bisaya para maintindihan mo. Hindi mo alam eh. Ayan o. Ang banggit ni San Pedro ha. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong iglesia. Ingon nga ako pangulo usab. Sangayon ka ba na si San Pedro dito'y pangulo rin? Yes, sa ngayon ako pero hindi po. Good. Ito kasi siya nagtuturo na apostol siya at tinuro niya mismo na pwede mag-asawa ang pangulo. Bakit? Ang pangulo niyo pwede Pangulo pala si San Pedro. Pangulo pala si San Pedro. So, wala na. Sa sinabi Sige. sa Biblia na matandang pangulo. Anong ibig mong sabihin nun? Matandang pangulo. Mas nakatanda sa iyo, bro. Intindihin mo, huwag kang mag-logic. So, hindi ba ibig sabihin pag matandang pangulo, ikaw ay Santo Papa? Yes or no? Hindi, bro. Kalukuhang aral yan. Kaya ang kalukuhang kaalaman yan. Saan dictionary, bro? Tanong ko sa iyo, bro. Saang dictionary na Butlay. yung Butlay. nakatanda Butlay. ay Santo Papa? Saan, bro? Saan? Anong dictionary, bro? Anong dictionary, bro? No. Pakilatag, bro. Ha? Dictionary na? Pakilatag, anong dictionary? Anong dictionary na? Naniniwala ka pala ng dictionary? Ay, hindi, bro. Kasi magsasabi yan ng totoo, bro. Pero, hindi yan, yung sinabi mo, hindi totoo kasi parang kalukuhan yung pagkaintindi mo, bro. Loko-loko yung Hindi naman ka So, bro, ito ha, merong isang libro na nagsasabi, pwede ka, Mission Retest, Reform. Yung libro ito ng Sang Baptist, ayan o, The Baptist Tradition, 500 Years of Reformation. Ang sabi dito, the founder of the Baptist movement in United States is itong si Roger Williams. Sang-ayunan mo ba ito? Yes or no? Okay, sagot. Di ako Baptist, kaya hindi ako sasang-ayon dyan. Kalukuhan ka naman, bro. Di ba Baptist ka? Born again ka pala. Born again. Born again. Akala ko Baptist ka. Ayun nga. Ano ka ba, bro? Gising ka naman. Ito, bro. Akala ko Baptist ka. Si ano pala? Si Dino Diaz pala to Baptist. Born again ka pala, born again. So, bro, itong born again movement, bro. Born again movement. Anong taon nagsimula ito, bro? Okay, sagot.
Sa Biblia, walang taon. Sa dictionary nyo or sa referensya nyo, mayroong taon kasi panili nila yun sa inyong referensya bro. Pero sa Biblia, walang taon na born again na may pizza. Walang born again na may itinayo na may pizza bro. Walang born again na Ito. itinayo na may pizza. Magbasa Yan ko ang ha. katotohanan. Okay, tayo. Wikipedia. Sige. Wikipedia. Dali ha. Born again movement. Chong Sheng Pai. Or Word of Life Church. Or All Range Church. Total Scope Church of China is a Christian religious movement founded by Peter Zhou Yongzi in 1968 during Chinese Cultural Revolution. Sangayon ka ba dito na ang born again movement ay tayo pala ng isang insect? Okay, sagot. Sangayon ako sa referensya pero sa Biblia, hindi ako sangayon. Ibig sabihin, made in China kayo, yes or no? Hindi kami made in China kasi made in Yung Filipino founder ako bro. nyo, isang Peter Shaw Yongzi, 1968. Nung itinanong kita kung kailan kayo umabot dito sa Pinas at sinong taong nagdala sa inyo, wala ka namang alam. Paano mo nasabi na meron kayong apostolic succession? Straight to the point. Live. Ha? Ito sagot ko bro. Wala akong masabi kasi wala sa Biblia eh. Paano ako magsabi sa iyo? Magsinungaling ako? Ito ang founder namin bro. Juan Tristres. Okay. Juan Sumagot Tristres. dito, sinabi ko sa inyo ang totoo, hindi mapababilang sa kaharian ng Diyos at hindi ipinanganak ng Napoli. Si Kristo ang aming founder bro kasi siya ang nagsabi. Okay, sige. Sundan kita doon sa San Juan Tristres. Yung ginamit mo San Juan Tristres, sundan kita. Sandali lang. Yung ginamit mong San Juan Tristres, ito po ba religion o about baptism? Okay bro. Okay, ito sagot ko ha. Dalawa yan bro, both bro. Oh. No, hindi ko ibig sabihin dalawa ba yan? Again, not hindi. No, hindi ko tinanong kung ilan ba yan. Hindi ko tinanong sa iyo kung ilan ba yan. Dalawa ba yan? Tatlo ba yan? Apat ba yan? Yun bang nasa St. John chapter 3 verse 3 hanggang 5? Yan po ba ang tinutukoy ni Kristo dyan is baptism or religion? Alin sa dalawa? Wala na Okay. agad. Baptism bro, pero yung born again na letra for letra, pwede rin religion. Kasi ito bro, babasa ako ng teksto. Ito, babasa, wag mo na bro, wag patapusin mo na ako. Ito, babasa ako ng teksto sa Amplified Bible ha. Unang Juan 1, versikulo 3. What we have seen and heard, we also proclaim to you so that you too may have fellowship as partners with us. And indeed, our fellowship, which is a distinguishing mark of born-again believers. May born-again believers dito. No. Huwag kang Brad. Huwag mo akong dalhin doon sa sitas na binasa mo. Nakapokus pa tayo sa St. John chapter 3 verse 3 hanggang 5. Ay sinabi mo, baptism pala. Ngayon, Yes. paano? Aminin mo bang nagsinungaling ka ngayon na sinasabi mong that is religion samantalang baptism pala yan? Okay, hindi ko aman bro kasi ito sagot ko ha. Kasi sinabi ko kanina na baptism yan, pero yung letter for letter na born again pwede rin gawin na isang church. Kasi may talata ako na dito sa unang Juan 1:3 na born again believers. Paano na mayroong born again believers pala kung walang reliyon na born again? Hindi, dapat yung Catholic believers, hindi yun born again believers. Kaya yun ang So, sagot ko bro. ang born May again, church na born again or religion. Next ang born question, again, brother. religion yan o hindi? Yes or no? Brother, next question, brother. Ang tanong ko, ang born again ba ay religion? Yes or no?
Oh, nasipat. Nawawala, signal yan, nawawala. Sorry. Signal pala. Wala, Wala eh. nawawala si Butla yung signal niya.